swag, bitch. Dito. Kailangan natin magmasis sila. Tara, tayo sila, bili. Unsa ka dita? Kami sa likod ng port. Kung iyan yung paa mo, mag-isita tayo. Tumama mo yung paa mo. Okay. Nakakakain na namin kasiga. So yeah, I like the view. Thank you, Papa God. And the stars. Ano ba yung star? Wala nga ako, nag-alap na siya. Wala naman siya. Then my best food. You're my most blessed. May chicken nung ganun mo? Kamay mo? Chicken, ano ba kinain ko? Di ka alcohol. Ano kinain ko? Di ka alcohol. Ano nga kinain ko? Chicken. Chicken pala eh. Dapat Pagtaka akong miss dayan. Chicken na. Ano? Ay, ay. Ay, hindi kinakabahan ako. Sexy lang. Yan. Kinakabahan ako. Tawag. Huwag ka nakabahan. Kinakabahan ako. Bakit ka nakabahan? Kasama mo ako. Nakabahan. Baka mahuli tayo dito. Mag-find tayo. Sige po, clear. Wala, curfew na. Eh, bakit? Hindi kayo mababan, huwag ka magmas, mababan ka daw. Hindi, wag. Ito na sa... Pag... Hindi naman Hindi pwede kasi ano sa labas kami na hindi ka pwede mag-bus sa Bigo. eh, pwede, kailangan natin mag-mask dito sa labas. Mag-ano na lang, mag-face shield. Kape mo? Ay, saya! Na ako magkakape. Sa NAPAMURA. Bakit lang sa'yo? Tanga! Sobrang... Happy, I'm doing it happy, and you see I'm happy now. Oh, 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 na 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 na. Sakit ang puwet ko dito. Pero sarap, no? Agi-agis. Sarap. Natayong pantay dito, sexy na. Wala nga si mama. Oh, dadan lang, girl! Ano kaya pang natanga yung phone natin dito? Ano mo tataas tayo? Mag-i-stop. One-tap daw tayo. Aray ko. Tangap. Kasi tayo sexy daw. Tap, one-tap. Mag-is tayo. Easy, Lodi. Hoy, Makoy. Baka naman, taas mo na sweldo namin. Hindi na bings mo. 100,000 yung bings mo. Sa'yo naman. Sana all. Sana lamang ka. Ilan ba ako? 12,000 nga lang ako. Ito, unan padala ko. Sige nga po. Hindi lang pero okay lang. Tago. Okay lang yan. Tama. Tara, sige na. Pakita natin. At tunay tayo nagmamahalan. Ba, may bakit galit sa inyo si MC? Ilan na? Ilan yun? Nasa Rizal na kami. Tignan natin si tatay. Kaya rin pa po.
Prince and Princess. Ano? Hindi mo. Dito pa tayo sa labas. Wow! May tayo. Uwi naman. Ayaw. Nice pa ako. Tapos doon ang hangin dito sa tayo madilig. Ingay kay mami. Baba mo lang kasi sit puta. Ano mo baka makuha kasi yung cellphone mo. Ganito mo lang sa malapit sa atin. Hindi na screenshot. Kiss naman dyan. Di na, tapos na eh. Tapos na eh. Mahirap kasi yung mga ganung pagkakataon. Kasi minsan sa mga pagkakataon ay naku. Lagi ka na makinikis nyo sa private life mo. Para mo nalaman. Sino nga parang food ko ba dyan? Para mo dyan. Huwag naman natin ikis-kis sa Grabe ka na, David. bawal screenshot. Taga Masbate kami. What's up sa mga Masbate? Taga Masbate. Shout sa inyo. At sa mga iba't ibang bansang nanonood sa Team Diyosa at sa Diyosa Demi, maraming salamat sa inyo. Flash out sa inyo. Sa imong kapay. Kapaw. Alay, ayun sinabi mo kasi. Imong kapay. Oh, top 4 na ako. Yes. Okay na yan, nagtapon-tap to na tayo. Masaya namin doon. Kasi hindi niyo pa rin kami binigo. Yes, grabe yan. Wash out sa inyo. Love you, mama. Chup chup. Nag-Gaspi Alpay, wash out sa inyo, Team Diyosa, Diyosa Demi, Team Twitter, Sash Babe, Sash Kim Sash na, Shout out sa ating mga Lovenatics, taga-baba. wash out. Team Loyal, nga pala Team Loyal, Team Antics. Ganda kasi dito, tignan nyo. Parang alam mo. Shout out po, Mami. Ha? Sa ating cellphone mo sa mukha. Ito talaga, truth hurts. Ang katotohanan. Halikang kita din. Halikon. Hindi. Go. Hindi. Go. Go. Hindi. Gawa. Hindi. Gawa. Sabihin niya, gawa. Gawa. Hindi lang Halikang ko to, sabihin niya gawa. sa kanila. Gawa. Nagkakaroon. Gawa daw. Gawa. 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 Maayong Tinitriggered nila ako eh. Gawa daw. Mas bate. Hahag mo lang daw. Ilan mo gawa ko? Hahag ka na nga lang daw. Yan sila naman dito. In spotlight. Oh, oh. Oh, that's it.
legit. Tapos pa mo sex love. Ganda ng ano ng Dynamite, no? Sila yung kauna-una nag 101 million in 1 hour. 1 hour? Views. 101 million? Oo. O ano, panis ang black. Seryoso? Oo. Panis ang Blackpink. 1 hour, 101 M? Oo, coming kasi nila yun. Ano nila yun? Ano yun? Tawag sa ano? Homecoming. Comeback. Comeback. Ano yung sinasabi mo? Kambong? Comeback yun. Comeback. Oh, panis. Bandi pa rin. Come home daw. Ano yung uwi na sila? Oh, Blinks. BTS. Blinks kami. Blinks. Army. Panis ang blinks nyo sa BTS. Hindi ikaw na. Wala nyo. Ikaw na. BT. Kami ma-blink here. Lag kami. Lag kayo. Lag kayo, ayusin niyo yung net na. Sararat chung. Maraming salamat sa mga nanood dyan. Mambay! Daday! Mambay! Daday! Puta, tapos nahuli. No? Anong mami? Dahil sinasabi niya, ha? Tayo sa presinto. Pupunta na si Arius. Ano ba ito? Okay, tikling. Oh my God. Dito siya. Sakit daw. Sarang si Opa, tsaka ito pa pagkalitan. Sabi mo. Wash out sa mga admin sa inyong kabay. Love you, Sasna! Oh, sabi nila, sigaw ko doon. Sigaw mo din doon. Ha? Pinapasigaw sila sa'yo. Oo mo. Sweet message para sa isa't isa. Love you. Bala kayo dyan. Si Elben Bokbok. Sa Ben Bokbok, di mapakali sa tabi, nagmumukhang bukbok. Babay na. Babay na mga sexy Babay na love. mga sexy love. Maraming salamat sa inyo. Screenshot nyo na lang. Bukas abangan nyo yung vlog ko syempre. Tapos next kay Sexy Love siya din yung vlog ko. Abangan nyo yan ha. Elben Bokbok. Maraming salamat. Wash out sa lahat. Love you mama chup chup. And